hello mga bay, kumusta? Isa mong tanan diha, hinaot ko nga na ako sa mayo sa hintaan. O, thank you di ay kay Hailey, kang bay Banli. Ali, hi sa mo diri. Aning necklace na to mga bay. Sa mahuli na ta. Mag-video sa tagamay. So nga ako mga followers diri, oh. Tulo ka gwapa. Oh, mga negosyante. Like me. Kanya, mawala na mo? Oh, sige, sige. Bye-bye sa mo dari. Yan na may gusto i-shoutout din. Shoutout sa mudaan. Shoutout sa mga enemies. Shoutout sa ganitas. Sa mga anitas daw. Shoutout dia. Hello niyo kanan. Bye-bye. Thank you kayo. Okay. So, diara itong mga higalaan, mga bayno. Higalaan na itong mga negosyante kayo. From Masbate pa sila. Hi! Diara si ma'am from Masbate. Mafi Umelan. Mafi Umelan. Mafi Umelan. Diamond Executive. Diamond Executive of Valenzo. Balinson. Marivic. Hello inyong tanan diha. Og si Bay Mila, cancer survivor siya. Pero pwede kayo siya sa balintos. Mabalintong na ginang mga sakit dira. So, dara mga bay ha. Palitin ako ninyo. Balintos ang pinaka sikat karon nga pampasexy. Worldwide na sikat. Worldwide na ni siya mga bay. Made from US. Okay? Kung makapalit daw mo ni barato, ayaw siya mo paniwala kay fake na siya mga designs. Okay? So sige, dara sila dire. Mag-bye-bye namin nila kay Guy, lubat na si Inday. Palit na jud mo. Kabalo ba mo sa una? Nagtrabaho ko sa shipping lines. Wala ka pag-ingani ka naghan ni kwarta. Mamiyan na ko. O sige, sige. Tungod ra sa Valenzo. Uli na ko. Naghan ka. O sige, daw. Okay. Bye. Ako sa malihiyatan ako. Natagin mo na ako. Kalisan mo, balik ka rin. Wako kay Bao. Kajut lang mga bayang kay magtabi sa mga kajut lang yun.